Hey guys, for today's video, ilagada ko rin nga biya kung magpamiyasta kaya kanong balitukan. Balitukan Bagalang, Pampanga. Ano yan, makapila no kaya, panay minya itami itong migayabi, ano. So, punta kaya balitukan yan eh, so kaya bali ako, da ko rin kaya biya kong attack gang. Yeah. Ano na ng Norman. Ryan, ng Poy-Kipi. So, panay minya mo itami itong kanini i-rolly. I-rolly boy, panay minya mo, papunta na kaya ka rin yan. Balitukan, magsadya kayo. Lumusob lang ang MC to, kaya kayo. Okay, para nyo kaya ka rin. Okay guys, at yun nagiging balitukan, medyo mana kami. Yan dyan, pinyunuda ko rin nila. Tara, let's go! Go! Ay, at yun nagiging. Ay, good morning po. Ay, bayamak po kaya kayo. O tayo pa po ano Ibig na po balong... Ha? Nababot. Si Mario Joseph, pupunta lang bigyan ni pala, layo. Ano guys, gini alay pala pupunta lang. Ay. Ulong tara. Ay, ko. Ay, pupunta lang pala. Renyang, ano kasi palito na? Pangilinan. Hello! Alay pa pala yung Joel kanina eh. Pinansin ko, dahil niya. Mahal kayo. Oh, sige. Magaregla. Nani ko ay. Okay ka side kan? Yan ako. Ayan, lubta na. Uy! Eh, luksul ko na. Sige, sige. Ayan na. O, yan na po. Ay, Diyos ko. Bikal-bikal ang karni na naman yun eh. O, ita po. Bikal-bikal ang karni na naman. Attack! Mga bata! Attack! Dan, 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 dan. From 5 kilometers. Tilayin na kaya naman Kenny. Dali kasi bila pa kayo nirgo rin nga man-invite rin last year at yun nagyaya ka rin niya. Kaya sila yung asawa mo. Alfredo Pangilinan ko. Shout out Alfredo Pangilinan at yun nagyaya naman kayong baleyo niya. Ano naman yung baloy ni. Hello. So, sige guys na. Mga niya pa niya. Ala na mag-video mama ka na. Sige. So ini mama na kami. Kinikibalito ka na shoutout para kang Karen Dison de Jesus. Kita magpa-shoutout ka na ako si Riyad. Ay, ilabi na naging video ko. Karen Dison de Jesus. At shoutout mo rin ka rin pamilya Kenny niya. Ang pamilya Pangilinan. Yeah guys, mga ini kaya bigay Norman. Pinadi ka rin mo tagay pag yung kapitan. Busog kami kayang kapitan guys. Ayan. Si Bayo, kaya ni Migi Balik, kaya ni pangatwa ko na yung banwa, kaya ni dakla-dakla salamat kaya ka. Sige po. Ayan. I miss mo. I miss mo. Yan na. Tapos ni Migi Bandito. Ay, ba? Ating bisita rin yan. Kaya ko yung buwan din ako. Yung ulit pala yung gabi mo na. Oh, yan is also. Sabi ko parang Yung kapi kandiyan. Okay guys. Ayaw po punta. Guys, pinta kaya kayong balian ng kapitan. Ano yung imiyo disan? At yung ano kayong barangay, wala niyo. Ano yung rin kain na? Ani mother ng kapitan. Ano yung rin cook na. Mother! Mother! Ali, mother ng kapitan. Kap, yung masyal ko kayong balian kayo niya. Ito na dakaw, hindi kaya nakadisan. Ya, dito ko na mo rin yung mag-anak tamo Kenny. Ano niya? Yung kaya kang cook. Saya kaya nakadisan. Pero ay try ming punta lang daking baranggayol. Kap. Medyo mga lapakan bagyari nga biya. Kuya ko yung nakmakapakan. Abising na ako. Yeah. Try mo kaya Kap.
Hey guys, satu pamilya yung kapitan na yun eh. Ay na, adyo po pinipinulugsukan biya yung barangay yun. Ay na. So manwala na ko anak passport talaga ako na kaya kayo. Ay ari ko rin kayo. Dan opisyon na mong bayan. Ora niya. Guys, de. Oh, kilala mo na ako niyan. Ito, minaluwa ka ta. Ako may minaluwa ko panay kaya niya ito kakilala eh. Hindi nga stress kaya ngalalan na medyo sariwa ka na eh. Guys, magpauli na kami na kami kaya ng Barangayol. Ano rin kaya ako Norman. Pauli na kami nagkikat ng Barangayol. Kaya rin ito po, thank you for your support and thanks kay Pamanalbe guys. Pamamiasta ng Babang Elmer. Thank you.